nga naman. Kuyupan ko. Just nipan. Nagluha ko akong mata. Kita eh. Ina eh. Closed doors, I'm a fool for your love. Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. Huwag siya dihang sa'yo kay ko naabot. Let's go. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud, and I hear you calling up. Hey guys, what's up? Welcome back to another vlog. It's me again, Kian. This is a vlogger for today. And don't forget to like and subscribe. Alright guys, for today's video, kaya nanap ako diri sa Skin911. Kay, diba nag-microneedling ako pag last week. So, after 7 days, kaya kailangan mo siya ibalik para sa diamond pin. So, karoon ko yung diamond pin ko. And then, let's go. Mani ang dripping. So guys, so nanata diri sa dripping robe. So muna dyan siya, dito dyan siya scalp. Dito dyan ay may so. Muna si Miss. Muna dyan siya guys. Muna siya. Okay, dito lang tayo pakita. So actually, this is my first time na magpa-inject. Makuntang ako bugatan na. Kuan, ang cleansing sa dita sir, wala ko mo. Sige po. Pati mawa akong bugas. Dito oh. Tagat kay bawal pa sa magpagluta guys. So actually, sa mga nag-wonder no, kung magpagluta ganyan ang sakit ako, dili sa tungod nga magpaputi. Kuan pa po na sa imong health ba? Cleanse na. Cleanse sa liver. May nana ba? Kay kabaw ko kanang uban dira nga tao nga kana ganing ang tao kay magpagluto niya. Ang ila ding first impression sa ilang hunahuna kay nagpaputi. So actually kanang puti mo na siya ang side effect. Di ba mismo? Muna siya side effect, cleanse mo liver. Muna siya. So muna siya i-try na ko karon. So ayok ta mo gana siya na kanang Basta dili ka masigigin. So today is February 13. Ugma na ang kuan guys, ang Valentines Day. So unti uyab kuan na to diri. Ugpa-hobby sa lato diri daw sa Skin911. Pana lang sa vlog. Self-love na sa takaron. Thank you Skin911 no, so sa pag-alaga na ko. Wow. Come on. Feels under it. Nga naman. Kuyupan ko. Kami na tayo. Yeah, after ni guys kay mag-diamond pin. Kumo ka sir ha? Maraming. Napilan ka niya dito. Dali ang dito. Natugay na siya basta. Yung ugat eh, hindi makita ko. Nara siya. Itak sa nasa. Mura mo ba? Guys, mura mo siya ba? Hindi na mag-expect. Ano, sakit din. Yan lang sa ugat na ganyan. Ano dito sa dugo mo? Kuan, muna siya ay sign na may tulong sa ugat. Kung dili siya mga gawin mo na wala siya may tulong sa ugat. Kung sa kabutag na. Ano mo na-miss? Muna siya ito backflow. Ang meaning nga, nasunan na. Nasaan na siya. Kung wala siya ugat mo, wala siya may inject. Gato ko pa ng
sa tawag ano ang sakit kayo ba? Nawala. Ang saan na feel? Wala asad? Oo. Yung mga tuyan, wala asad. Ano yung sakit kayo dito? Hi guys! Wala rin siya. Ito siya. Okay guys, so man ako sa katong glutha. So wala na siya guys. And kung ga-expect ba sakit kayo ang pagtusok pero para siya gula guys. So kung ganahan mo nga magpainan is ano lang mo to sa Skin911 kay nindot sa kayo mo tuplok dito ako si Miss Jen. So nindot kayo siya kung tuplok kayo. So wala siya niya. So actually this is the dripping room dito sa Skin911. So wala siya. So okay pakita niyo. Let's go. Oo, nang itom na ko, miss. Okay, dala siya. Ano siya pang fade bitaw sa gamay. May tag-inig 5 na, no? Magaya pa na kung mga ay. Lain din mo siya. Ang lagi. Actually guys, ang kato akong dark spots dali kay medyo ni fade na ba. So, Kanang kuha na lang siya. Sana, flat na siya. flat na siya. Ito kog diamond peel ako karon. Ha? Ito kog diamond peel ako karon. Okay guys, kung ganahan mo magpa-diamond peel dito sa Skin911 is, ang session ani is 600 pesos ra guys. Unya, nasa na package karon. Karon ra nga month February is pila to mi? 3,515 session na siya. So ari na mo diri guys. Pwede mo karon mari. Mo-post din ba? February 14 na ba yan? So mag-date mo na. Diba? Preparation ninyo. So mag-break na ta sa ito ang mga Kabagaso. ito na. White heads. Pwede ko na nabun, miss. Ha? Ko na nabun. Saan? Nanang. Kaya na siya. Kuhaan man siya sa cleanse mo siya. Hindi ka sa Micro. Have the best times, no matter what we do, and even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take. Okay, buong po siya. Ito na pag-close, miss. Kastipan. Nagluha gano'n akong mata. Kita eh. Sige, miss. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going
take it slow. Ito siya guys. Sakit guys may ilong or. Ano kan sakit? Sakit yun na bilas, no? Sabi sa iyo. Sakit kayo. Wala naman kayo. Wala. Hindi yan ako natin. You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Dito na. Da, muna na guys, duha na lang ko na kung bugas. Sana all. Kaya na siya dapat ay kanya siya nagbalik may kanya siya. Pag-date mo siya. Kana barang sakit no? Katong paglasakita lagi mis pag uli na ko. Ano? Dos kayo Pag-date mo siya na yun. Dogi ko na pa to. Kita ang barang ko ano. Sagpa. Hindi barang ko kulata. Okay. Love na din siya. Micro na. Kusgon na ba? Going down with you. Let's take it slow. Who cares where we go? So, mag-diamond peel mi guys. Kung ganahan man ni guys, so, try na ninyo diri sa Skin911. Andar na po ang andar ang bar ko. I know I'm not easy. I drag you out your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still Na di ko mga sakit. Na-immune na akong na. Hindi ko magawas kaya basin inas mga taba. Mura ko way. May linggo. Nilog ko. Lain pag nilog doon ako, makakuhan pa rin. Ano siya siya. Rotate. Masama. Katol ba kayo, Miss? Ano na sa kasikaan mo? Inara rin. Tap-tap ba? Ay, nasa kautat. Pag O, ilang ko sa butang mo kapag. eyes. Pag after 8 hours pa na, murag spalto ko nung magka kayo. down wherever you're with me. Let's take it slow. Where you go, I go too. Pangtang ganun tagip-tip rin. Tagip-tip sa kanan. Nakaputi ni Miss no. Okay. Kung ano siya siya. Remove mo yung dead skin. Let's take it slow. Where you go, I go too. Nag-gog mga tagip-tip. Apply pang eyes. Sige. Nakabog na. Ano siya? Para maglikan ka mag-microneedling. Kasi ka sakit mo butang. Makakaroon na siya. Tamos kong mga bugas. Actually, wala na juga bugas guys. Ikaw na lang na mga dark spots. Tambal na siya. Kung saan na ni Miss? Kung saan na ni Mas? Ano siya?
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Sayang niya. Ay mo na siya cream. Electromycin nito. Electromycin. You asked me how we got here. Kaya siya, after it, sa pwede basan sa ha? Sige, salamat sa lang sa Lahat yung buhok. lain na sa mong Ano ba yung malupad na ka? Karala isa. Salamat din. Thank you, sir. So, mo to siya guys, mana. So, ari na ako i-end akong vlog. So, if you want to magpainanin no dari sa Skin911 is ari lamot guys, and ang Skin911 is sila kong balik no. Is nakalagay siya dari sa Belmont sa may Robinson Mall dari sa Minglanilla, in front siya sa Anjo World. So ang kaning diamond peel is 600 pesos per session niya. Karon February is naman sila promo for only 3,500, 15 session na siya. So muna siya guys, i-grab na nyo ang opportunity within this month kay parang wala, kay parang kuhan ba, parang magwapa na mo niya, magwapo na mo yung hamis na mo. So muna siya guys, so thank you for watching and I hope na nag-enjoy mo sa paglantaw sa akong road to hamis. So see you on my next vlog. I keep safe. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best. Yes guys, so muna ako sa Skin911 and thank you so much Skin911 sa pag-take sa akong vlog. See ya!